Yung ito ay rated reservation. Striktong patnubay ng kapitbahay ang kailangan. Ngadlang po namin ang magpatawag. Hi, babes! Narito ako ngayon sa mga bulaklak. Nakita niyo yung mga bulaklak? Ang ganda? See you later! Mga pigs, sa papalo lang po ako sa protocol ng gobyerno na wear mask even you are inside your house. Hello, mother. Hello. Masama bang pakiramdam ni nanay? Masama po pakiramdam ni nanay. Hindi na naman nakatulog kagabi. Nakatulog? Nay! Kumusta? Okay. Nay, kung tatanong kita po, ikay bulaklak. Anong bulaklak ka? Ano wala akong bulaklak? Hindi, kung bulaklak, ano bang alam mo mga bulaklak? Wala kong alam? Sampagita, hindi mo alam? Daisy. Yan. Rosal. Rosal, ano pa? Anong paborito mong bulaklak? Wala akong paborito, lahat gusto ko. Sabi mo, wala akong alam na bulaklak. Minsan hindi ko siya maintindihan. Walang magawa, nanay? Yung bahay may nagawa. Wala po kaming magawa ni nanay. Nakaupo na naman po kami dito sa amin. At ang paborito namin kanta ay Istambay, istambay sa tindahan. Nandun na naman kami. Ewan ko kung anong ibibigay namin. Basta't maghintay na lang kayo. Nay, ano ginagawa mo? Yan, magsusuklay po si nanay. Tingnan lang. Alam niyo po Ayan, naiksi ng buhok ni nanay. Pero siya ay nagsusuklay pa rin kahit maiksi ang kanyang hair. Eh, magpapagupit ka ba ngayon? Hindi. Ha? Magpapagupit ako sa yung buhok. Ay, diba kala ko gabi sabi mo gusto mong magpagupit? Yan na masasabi mo ngayong araw na to? Ay, taas mo na ngayon. Nainit pa, nanay. Ano masasabi mo ngayong araw na to? Ay, di wala. Ganun pa rin ba? Patulad pa rin ng dati? Wala pa rin nangyayari. Nay, sige po mga kaibigan, mabalik po kami maya-maya. Bye. Nay, bye. Bye. Hindi siya. Wala siya talaga sa mood. Bye. Tips. Nasa trono ako ni nanay. Wala siya at nakahiga doon. Tutlog. Pupunta nga pala ako sa palengke. Not palengke, but supermarket to buy alcohol. So, I bought 1 gallon of alcohol. Yan, para hindi na po kami mauubusan at naka-stock na ito sa bahay. Yan po, 1 gallon of alcohol. Para protektado po kami. At everyday po ay disinfected ko ang bahay namin na ni-spray ko ang alcohol para po safe kami dito sa loob ng bahay. Plus, bumili rin po ako ng luya. Ayan, luya.
Gagawin ko po itong parang ginger tea kasama po ng lemon. Medyo mahal po ang lemon dito sa Pilipinas eh. Lemon para po kay nanay. Siya po ay may ubo. Maganda po ang lemon. Combination ng ginger tea para sa kanyang ubo. Ayaw po namin siyang bigyan ng any gamot. At mas maganda po ang herbal na lang ang gamitin nanay para mas mabilis po ang recovery ng kanyang ubo. Tapos bumili rin po ako sa kanya binili ko po siya ng orange. Ayan, binili ko po siya ng orange. Para po kinakain-kain niya. It's rich in vitamin C. So, kakainin niya po ito. Yun lang po. Meron pa rin po akong ibang binili. Merienda niya mamayang hapon. Ano pa ba yung binili ko? Bumili rin po ako ng na pula, kaya lang nasa ref na po ito. So, yun lang po. Babalik po ako mamaya. See you later.